kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Praise God! Good morning po sa bawat isa. Salamat po sa Panginoon sa panibagong araw na ito na pinagkaloob niya sa bawat isa sa atin. Praise God po dahil muli tayo po ay magkakasama ngayong umagang ito para pagbulay-bulayan at pag-aralan po ang salita ng Diyos. So good morning po, nasan man po kayo naroroon. Salamat po sa pagsama niyo po sa akin sa umaga pong ito. Nawa po ay patuloy nating maranasan ang presensya, kapangyarihan at kadakilaan ng ating Diyos. Nasaan man po tayo naroroon. At sa umaga pong ito, praise God po dahil ang bilis po ng panahon. No? It's the second to the last Monday of the month of August na po. So, magbe-bare months na po ulit. So, purihin po ang Panginoon because for all these past months and year na nagdaan po na sa kabila ng ating sitwasyon, our God is still faithful sa bawat isa po sa atin, and He's still and He's allowing us to experience His faithfulness, His goodness, His loving kindness to each and every one of us. So muli po, magandang umaga sa bawat isa. Bago po tayo magsimula, gusto ko lang pong mag-testify kung gaano po kadakila ang kapangyarihan at pangalan po ng ating Panginoong Jesus. This past week po is medyo a very tough week po for me. And kumbaga, stressful po emotionally. Pero sabi nga po, totoo pala yun na pag stress ka, pag yung mind mo stress, nagmamanifest po siya in our physical body. Noong last Friday po, habang naliligo po ako, bigla pong may naramdaman akong parang meron pong namamaga somewhere dito po sa may dibdib ko. And then, pagkatapos ko pong maligo, yun nga, sabi ko, siguro dala ng stress. Pero naalala ko po kasi last Friday,
nakasharean ko po si Sister Isabel, ang atin pong kapatid na nandyan po sa Macau. She reminded me to use the power of the name of our Lord Jesus Christ. Na yun nga po, yung wag kong i-accept kung ano yung stress na binibigay ng kaaway, but rather use the name of the Lord Jesus Christ. And then, I remember that po, the Holy Spirit reminded me noon nga pong Saturday na yon. So, I started to worship the Lord, to nag-speaking in tongues ako, and then I used the name of the Lord Jesus Christ. Sabi nga po, for there is power in the name of Jesus. So, to make the long story short po, nung Saturday ng gabi rin po, kinapa ko po ulit yung ganito ko, wala na po, nawala instantly yung ano. Pero before that po, medyo napapaisip na po ako nung una ko pong makapasya, napapaisip na po ako na magpaalay na kaya ako kay Ate Eileen. Alam niyo po yung kumbaga parang I'm thinking man's way na naman po agad. Pero yun nga po, I was reminded by the Holy Spirit na sabi nga po, in all our ways, lagi po nating unang i-acknowledge ang ating Panginoong Jesus and the power of His name. At yun nga po, indeed, He show His power sa buhay ko po that day. At yun nga po, nung Saturday night na po na yun, hindi ko na po naramdaman yung parang medyo namamaga dito po sa may dibdib ko na to. So, indeed, our God still do miracles. He's still the same yesterday, today, and He will still the same forever. Amen. So, sa umaga pong ito, meron po tayong pag-uusapan na isang servant po in the Old Testament na I believe hindi man po in-state sa Bible, pero because of that story, we can say na he was a well done, good and faithful servant. So, bago po tayo dumiretso sa ating pag-uusapan ngayong umagang ito, tayo po lahat ay yumuko at manalangin. Anyayahan po natin ang presensya ng Panginoon at ang banal na Espiritu sa buhay po ng bawat isa. Hallelujah, hallelujah. Thank you, O God. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you for this wonderful day. Salamat po sa Panginoon sa panibagong buhay na ito, sa kalakasan, sa panibagong araw na pinagkaloob mo po sa amin. Salamat po sa iyong pag-iingat, proteksyon, sa buhay ng bawat isa, nasaan man po ang aking mga kapatid, mga magulang. Alam ko po na patuloy mo pong ipinararanas ang iyong kadakilaan, ang iyong presensya, ang iyong kapangyarihan sa buhay ng bawat isa. At sa umaga pong ito, muli kami po ay sama-samang nagpapakumbaba sa inyong harapan. Inaamin po namin na kung wala ka po kaming magagawa. Ano man, Panginoon, ang mga nakatago sa aming mga puso na hindi nakakarapat sa inyong harapan, kami po ay inyong tawarin at nawa, Panginoon, ang banal na dugo ng Panginoong Jesus na nabuhos dun sa krus ng Kalbaryo ang patuloy na maglinis bawat isa, at ang iyong salita, Panginoon, ay patuloy na magbigay ng kaliwanagan sa puso at kaisipan namin. At sa umaga pong ito, patuloy niyo po kami samahan, patuloy niyo po kami Lord, ikaw ang manguna, Banal na Espiritu. We ask for your knowledge, wisdom, and understanding to each and every one of us. Help us to know, understand, and perceive your word this morning, O God. Father, we continue to honor you, bless you, and glorify you. To you alone be all the glory and the praise. In Jesus' name, amen and amen. So, katulad po na nabanggit ko kanina, dahil nga po yung topic natin ngayon is about good and faithful servant, makikita po natin dito sa passage na to na pag-aaralan po natin yung characteristic po ng servant na yun. And I believe hindi po siya basta nasulat sa Bible, but God wants us to see something sa buhay po ng servant na to na maging modelo po siya sa bawat isa sa atin. At alam po natin na kumbaga, sa pamamagitan po ng buhay niya ay na-fulfill po yung, kumbaga, ginamit siya ng Panginoon to fulfill yung pangako ng Diyos sa buhay po ni Abraham. Kaya sa umaga pong ito, yan po, ang atin pong pag-uusapan ay makikita po natin sa Genesis 24.
book of Genesis chapter 24. Tatalakayin po natin itong buong chapter na to. Medyo mahaba but I believe ang banal na spirito po ang patuloy na magbibigay ng kaliwanagan at kaunawaan sa bawat isa sa atin. So, siya po ay ang servant ni Abraham. Abraham's servant. Hindi po in-specify yung pangalan niya. Kaya nakalagay lang po is, yun nga po, servant or Abraham's servant. So, simulan na po natin. Sama-sama po tayong magbasa ng salita ng Diyos. Kung hawak niyo po ang inyong mga Bible, can you please open your Bible with me po sa Genesis 24. Simulan po natin sa verse 1. Sabi po dito, "Now Abraham was old, well advanced in age, and the Lord has blessed Abraham in all things." Ayan po. Medyo matanda na po si Abraham noon. Pinanganak na po si si Isaac. So the promised son ng Diyos sa buhay ni Abraham. At yun nga po, sabi nga po dito sa verse 1, the Lord had blessed him in all things. Kumbaga, in short po, hindi lang siya mayaman sa kumbaga in his relationship with the Lord, mayaman din po siya in kumbaga in materially sa livelihood niya, sa kung ano yung meron na ibinigay sa kanya ng Panginoon. Sabi nga po, the Lord blessed him in all things. Sabi po dito sa verse 2, "So Abraham said to the oldest servant of the house, who ruled over all that he had." Ito po yung pag-usapan po natin, itong oldest servant of his house, or yung pinaka-servant po ni Abraham. Sabi nga, ito pong servant na to is pinagkakatiwalaan po ni Abraham. "Please put your hand under my thigh, and I will make you swear by the Lord, the God of heaven and the God of the earth, that you will not take a wife for my son from the daughters of the Canaanites, among whom I dwell. But you shall go to my country and to my family and take a wife for my son Isaac." So, dahil po matanda na si Abraham, kumbaga, hindi na po niya kakayanin na, 'di ba ang sabi niya po dito, gusto niya po na ikuha ng asawa si Isaac, hindi po dun sa land of Canaan, but kung saan po yung family or kung saan siya nanggaling, which is in Haran, di ba po? So, dito po, ayan, sisimulan na po natin. Ano yung mga karakteristik po nung servant ni Abraham na makikita po natin along as we read and understand this passage po ng Genesis 24. First po is, he was a loyal man. Bakit ko po nasabing loyal yung servant na yun? Sabi nga po, the oldest servant of his house who ruled over that he had. Ibig sabihin, doon po sa verse 2, ibig sabihin po, kumbaga, maari pong along the way, kasama na po ni Abraham itong servant na to. Kaya nga sabi po, the oldest servant in his house. Ibig sabihin, maari pong, kumbaga, talaga pong loyal itong servant na to kay Abraham. Diba po? And number 2, a trustworthy man. Bakit po trustworthy? Kasi sabi po doon, who ruled over all that he had. Ibig sabihin, pinagkakatiwalaan po siya ni Abraham. Kumbaga yung, even, di ba po, sa pagkuha ng asawa para kay Isaac, di ba po, makikita po natin na pinagkakatiwalaan po siya ni Abraham. And number 3 po, a responsible servant. Ayun po, bakit responsible? Kasi di ba po, hindi naman po siya pagkakatiwalaan ni Abraham kung irresponsible siya na servant, di ba po? Kung bara-bara yung gawa niya or kung ano-ano lang yung mga ginagawa niya. Pero sabi nga po, even the future na mapapangasawa po ni Isaac, ipinagkatiwala sa kanya. So, because he is a responsible servant. And number 4 po, ito. Diba sabi po dito ni Abraham, "Please put your hand under my thigh and I will make you swear by the Lord, the God of heaven and the God of the earth." Kumbaga, yung number 4 po natin, he wasn't afraid to took an oath or promise. Let's continue po. Sabi dito sa verse 5,
And the servant said to him, perhaps the woman will not be willing to follow me in this land. Must I take your son back to the land from which you came? But Abraham said to him, beware that you do not take my son back there. The Lord God of heaven, who took me from my father's house and from the land of my family, and who spoke to me and swore to me, saying, to your descendants I give this land. And he will send his angel before you, and you shall take a wife for my son from there. And if the woman is not willing to follow you, then you will be released from this oath. Ayan po. Another characteristic po nung servant is, he's a good listener and hearer. Bakit po? Kasi habang nagsasalita po si Abraham, hindi po siya yung, kumbaga, sumasabat, di ba po? Or hindi siya, kumbaga, parang, binabaliwala yung sinasabi ni Abraham. Pero sabi nga po, nakikinig po siyang mabuti dun sa instruction ni Abraham sa kanya. And number 6 po, he knew the power of question and he wasn't a complainant. Ano pong ibig sabihin dito? Kasi balik po tayo dun po sa verse 5. Sabi po dito, and the servant said to him, perhaps the woman will not be willing to follow me to this land. Must I take your son back to the land from which you came? Diba? Kung makikita po natin doon, alam niya po yung power of question. Ibig sabihin, nagtanong po siya, hindi siya nag-complain. Hindi po siya nag-murmur, hindi siya nagsabi na ang layo naman ng pagkukuhanan ng mapapangasawa ni Isaac, bakit kailangan sa Haran pa, bakit hindi na lang dito sa Kanaan? Marami namang babae dito. Walang ganoon, kumbaga wala pong sinabi yung servant na ganoon. Ang sabi niya lang po, di ba? Perhaps the woman will not be willing to follow me to this land. Kumbaga parang ini-imagine na po siguro or piniperceive na po nitong servant na what if daw po yung makita niya po na babae dun sa sa Haran ay hindi sumama sa kanya. Must I take your son back to the land from which you came? Kumbaga dadali niya na lang daw po ba si Isaac doon sa sa lugar kung saan nanggaling si Abraham, di ba? Kumbaga, he used the power of question. Nagtanong lang po yung servant, hindi po siya nag-complain. So, let's go on po. Sabi po dito sa, continuation po ng verse 8. Sige po, balikan natin yung 8. Sabi po dito, and if the woman is not willing to follow you, then you will be released from this oath. Only do not take my son back there. So, talaga pong, hindi na po pinababalik ni Abraham si Isaac sa Haran kasi po promise po ni God na yung Kanaan ay ibibigay po ni God kay Abraham together with his descendants. So sa verse 9 sabi po dito, so the servant put his hand under the thigh of Abraham, his master, and swore to him concerning this matter. So katulad po nung nabanggit natin na another characteristic po sa number 4 nung servant na yon, he wasn't afraid to take an oath. Ibig sabihin, hindi po siya natakot na tanggapin yung hamon na yun ni Abraham na sumumpa po sa kanya na gawin niya ang bagay po na ito. And sabi po dito sa verse 10, then the servant took his master's camels and departed, and all his master's goods were in his hand. And he arose and went to Mesopotamia, to the city of Nahor. Ayan po. Next slide po natin. Kung makikita po natin dito, ayan po, nakita ko po ito at na-search ko po na, yun nga, this is the possible route of Abraham's servant from, yun nga po, from the land of Canaan to the land of Haran. Sabi nga po, Abraham's servant's journey was about more than 400 miles or about 600 kilometers. So, hindi po siya ganon kalapit, di ba po? Knowing that nung time po nila, wala pang 2 wheels na sasakyan, wala pang 4 wheels na sasakyan, wala pang eroplano, di ba po? Ang pinaka mode of transportation po nila during that time is yung pong camel.
Kaya po sabi po doon, kinuha po ng servant yung camel at isinakay. Ano po sabi? Ilan daw po yung kinuha na camel nung servant? 10 camel. At isinakay po doon yung mga yung mga goods na dadalhin nung servant na yon at nung mga kasamahan niya. Sabi nga din po dito, camels can carry up to 375 to 600 pounds or 170 to 270 kilograms for 25 to 30 miles a day. Ibig sabihin, kung i-estimate po natin ito, ang naging journey po nung servant at nung mga kasama niya is about 3 to 4 days journey. 3 to 4 weeks pala po, 3 to 4 weeks journey. Ibig sabihin, kumbaga, matagal-tagal po, almost a month, yung yung naging travel nila. At sabi nga po, hindi madali kasi syempre po, 'di ba, hindi naman din po kalsada ang lugar, ang mga dinadaanan po that time, 'di ba? Maari pong dumaan sila sa mga bundok-bundok, dumaan sila sa sa mga ilog or somewhere na kumbaga hindi po madali yung naging journey nung servant together po nung mga kasama niya. So, let's continue sa verse 11. Sabi po dito, and he made his camel kneel down. Ito na yung nakarating na po sila dun sa Haran. And he made his camel kneel down outside the city by a well of water at evening time. Then, the time when women go out to draw water, ayan po, usually po, mga babae yung nagkumukuha ng tubig doon po sa balon. At yun nga po, nakarating na sila doon. And sabi po dito sa verse 12, then he said, nagpray na po yung servant na to. Sabi niya, O Lord God of my master Abraham, please give me success this day and show kindness to my master Abraham. Behold, here I stand by the well of water, and the daughters of the men of the city are coming out to draw water. Now let it be that the young woman whom I say, please let down your pitcher that I may drink. And she says, drink, and I will also give your camels a drink. Let her be the one you have appointed for your servant Isaac. And by this I will know that you have shown kindness to my master. So, nanalangin po dito yung servant na sabi nga po, ang naging prayer niya po na pagtagumpayin po siya ng Diyos sa araw po na yon. Nasabi niya nga po na kung sino man daw po yung young woman or young lady na sasabihan niya na pwede bang ibaba mo ang iyong pitcher or yung ano po ba Tagalog sa pitcher? Yung lalagyan niya ng tubig, sabi po dito, at para makainom siya, at yung magiging respond po ng babae na yon or nung lady na yon, young woman na yon, ay uminom ka po at bibigyan ko rin ng tubig ang iyong mga kamelyo. Sabi niya po dito, di ba? Kumbaga nanghingi po siya ng sign kay God na ayun na yung appointed na magiging partner po ni Isaac. He prayed for that. So, another makikita po natin, characteristic po ng servant na to ni Abraham. Number 7, he embraced his task or assignment. Bakit po? Kasi katulad po naman nabanggit ko kanina, hindi po biro yung paglalakbay, di ba po, na ginawa po nila. Actually, hindi naman po siya nag-iisa. Makikita po natin sa latter part, may mga kasama po siya na ibang servants din. Pero sabi nga po, in-embrace niya to. Bakit po? Kasi sabi nga, kumbaga, sa kabila ng hirap na pagdadaanan niya, na travel nila, na journey nila, kumbaga, he still embraced the assignment na binigay po sa kanya ni Abraham. And another po, number 8,
He acknowledged God and he didn't rely on his own. Ayan po, di ba? Nag-pray po siya. Hiningi niya yung guidance ng Diyos. Hiningi niya po yung pagpapala po ng Diyos dun sa assignment na binigay sa kanya ng master niya na si Abraham. Hindi po siya nanangan sa sarili niyang kakayanan or sa sarili niyang lakas or kaalaman. So sa verse 15, let's go on po. Sabi po dito, and it happened before he had finished speaking, that behold, Rebekah, who was born to Bethuel, the son of Milcah, the wife of Nahor, Abraham's brother, came out with her pitcher on her shoulder. Ayan po, si Rebekah, ito na po yung kumbaga kamag-anak po ni Abraham, kumbaga niya po, ano po bang tawag doon? Kumbaga, nasa family line ni Abraham. Ayan po, sa verse 16, now the young woman was very beautiful to behold. Ayan, napakaganda daw po ni Rebekah. A virgin, no man had known her. Ayan, kasi di ba po, ang mga is makeover, yung face nila, yung mukha nila, or yung ulo po nila, di ba po? Sabi nga po, no man had known her. Kumbaga, wala pong ibang lalaki na or ibang tao na nakakakilala sa kanya. And she went down to the well, filled her pitcher and came up. Ayan, pinuno niya na po yung pitcher niya dun sa balon. Sabi po dito sa verse 17, and the servant ran to meet her and said, please let me drink a little water from your pitcher. Ayan po, ito na yung servant. Sinabi niya na po na, yun nga, kung pwede ba siyang makiinom. At sabi po dito sa verse 18, so she said, drink, my lord. Then she quickly let her pitcher down to her hand and gave him a drink. Pinainom po ni Rebekah yung servant na, yun nga po, di ba na nagsabi siya kung pwede siyang makainom. Verse 19, sabi po dito, and when she had finished giving him a drink, she said, I will draw water for your camels also until they have finished drinking. Ayan, di ba po ayun yung prayer po nung servant, na hindi lamang po siya yung paiinumin, kundi pati yung mga camels niya. Dahil nga po, kumbaga, almost a month, yung 3 to 4 weeks po yung journey nila. So, kumbaga sa uhaw na uhaw din yung mga kamelyo. At hindi lang po isa yung camel. Ano po yung sabi dun sa binasa natin kanina? 10 camels po yung dala-dala ng servant na yon. At kung makikita po natin dito, sabi nga po, sabi ni Rebekah, I will draw water for your camels also until they have finished drinking. Finished drinking, ibig sabihin, kumbaga, hanggang sa mabusog daw po or matapos uminom yung camel. Nag-search po ako, ang isa pala pong camel na uhaw na uhaw or yung thirsty camel talaga can finish 30 to 50 gallons per kada isang kamelyo po. So let's say 30 gallons na lang po. 30 gallons times 10 kasi 10 po yung camels, di ba po? So ilan yun? 30 times 10, 300 gallons. Ibig sabihin po, kumbaga, hindi ganun kadali. Hindi rin po natin alam kung gaano kalaki yung pitcher na dala-dala. Maari pong siguro 1 galon yung yung laki or kayang i-contain nung lagayan na dala-dala ni Rebekah. Kung po yun, sabi 'di ba? 30 na gallons per camel, tapos 10 sila. So ibig sabihin 300 times nag-i-give sa well si Rebekah. So let's go on po, sabi dito. Then she quickly emptied her pitcher into the trough, ran back to the well to draw water and drew for all his camels. Ayan po, for all his camels. Ibig sabihin yung 10 pinainom po na camels, pinainom ni Rebekah. Verse 21, and the man wondering at her remained silent. So nanahimik po muna yung kasi sabi niya, di ba po, ayun yung prayer niya. At ito, kumbaga nangyayari po. Remain silent so as to know whether the Lord had made his journey prosperous or not. Kumbaga, hindi po agad nagsalita yung servant, na nahimik po muna siya. Inoobserbahan niya kung talaga bang
tototohanin ni Rebecca na painumin lahat ng camels, di ba po? Sabi dito, so it was when the camels had finished drinking, ayun na po yung cue, or ayun na yung kumbaga yung parang pinaka naging kumbaga parang naging key ni ano po nung servant. Nung nakita na niya na natapos na pong uminom lahat ng camels, that the man took a golden nose ring weighing a half shekel and 2 bracelets for her wrist weighing 10 shekels of gold. Ayan, nung nakita na po nung servant, doon lang natapos ng painumin lahat ng camels, doon lang po siya gumawa ng action, 'di ba po? Kinuha niya yung gold ring, golden nose ring at yung 2 bracelet na dala-dala po nila, and eto na po, and said, whose daughter are you? Tell me please, is there room in your father's house for us to lodge? Ayan po. Doon lang po muli na nagsalita yung servant. Another characteristic po ng servant, eto po, number 9, he was not persuaded easily. 'Di ba po? Kasi 'di ba pinainom na po siya. At nung habang pinaiinom na po ni Rebecca yung mga camels, hindi po siya basta-basta na persuade or na kumbaga parang naengganyo siya agad na baka ito na nga yung answer sa prayer ko sa Diyos, na yun nga siya yung babae na mapapangasawa ng anak ni Abraham po, di ba? Which is ni Isaac. But hinintay niya po na matapos talaga ni Rebecca na makainom lahat ng camels. Ibig sabihin, hindi po siya basta-basta, kumbaga parang, dahil may nakita lang na magandang, yun nga po, magandang sign or napainom lang siya, napainom lang yung ilang camels, hindi po siya tumigil doon. Kumbaga, hinayaan po nung servant na yon na matapos talaga na mapainom po ni Rebecca lahat ng camels. So, he was not persuaded easily. And number 10, he was a patient man. Kumbaga yun nga po, di ba sabi nga po doon na nahimik muna siya. He kept my mouth shut. Na yun nga po, nag-observe muna siya, yung patience talaga pong, hindi po natin alam gaano katagal na nag-igib si Rebecca para lang painumin lahat. But he kept waited for that moment na matapos po talaga ni Rebecca na painumin lahat. So he was a patient man. So let's go on po, verse 24. So he said to him, I am the daughter of Bethuel, Milcah's son, whom she bore to Nahor. Moreover, she said to him, we have both straw and feed enough and room to lodge. Ayan po, sabi ni Rebecca. And verse 26, then the man bowed down his head and worshipped the Lord. And he said, blessed be the Lord God of my master Abraham, who has not forsaken his mercy and his truth toward my master. As for me, being on the way, the Lord led me to the house of my master's brethren. Ayan po, naging prayer po. At sabi nga, nag-worship yung ano po na to, yung servant na to. So the young woman ran and told her mother's household these things. Ayan po. Kung makikita po natin, another characteristic po ng servant ni Abraham, he worshiped God and blessed God for leading and guiding his way. Ibig sabihin, hindi po siya, kumbaga, hindi niya inangkin na ang galing ko talaga, nakarating ako dun sa sa mga kamag-anak ng master ko na si Abraham. No, sabi nga po, the moment na nalaman niya po na si Rebecca is nasa family line or kamag-anak ni Abraham, ano po sabi doon, di ba? Sa verse 26, the man bowed down his head and worshiped the Lord. So, yun nga po, he worshiped the Lord and blessed God for leading and guiding his way. Ibig sabihin, kumbaga, in-acknowledge niya po na si God ang nag-guide sa kanya, nag-lead sa kanya para po makarating dun sa pupuntahan niya. Amen. So verse 29 po, let's go on. Now Rebecca had a brother whose name was Laban, and Laban ran out to the man by well. So it came to pass when he saw the nose ring and bracelets on his sister's wrist, and he heard the words of his sister Rebecca saying, thus the man spoke to me, that he went
that he went to the man, and there he stood by the camels at the well. And he said, "Come in, O blessed of the Lord. Why do you stand outside? Why do you stand outside? For I have prepared the house and the place for the camels." Verse 32, then the man came to the house, and he unloaded the camels and provided straw and feed the camels and water and to wash his feet and the feet of the men who were with him. Ayan, kaya po nasabi ko na hindi lang po nag-iisa yung servant, may mga kasama po siya. Di ba po? And sabi po dito sa verse 33, food was set before him to eat, but he said, ito po, sabi po ng servant, "I will not eat until I have told about my errand." And he said, "Speak on." So he said, "I am Abraham's servant. The Lord has blessed my master greatly, and he has become great, and he has given him flocks and herds, silver and gold, male and female servants, and camels and donkeys." Verse 36, and Sarah, my master's wife, bore a son to my master when she was old, and to him he has given all that he has. Now my master made me swear, saying, "You shall not take a wife for my son from the daughters of the Canaanites, in whose land I dwell, but you shall go to my father's house and to my family, and take a wife for my son." And I said to my master, "Perhaps the woman will not follow me." But he said to me, the Lord before whom I walk will send his angels with you and prosper your way, and you shall take a wife for my son from my family and from my father's house." Verse 41, You will be clear from this oath when you arrive among my family, for if they will not give her to you, then you will be released from my oath. And this day I came to the well and said, "O Lord God of my master Abraham, if you will now prosper the way in which I go, behold, I stand by the well of water. And it shall come to pass that when the virgin comes out to draw water and say to her, 'Please give me a little water from your pitcher to drink,' and she says to me, 'Drink, and I will draw for your camels also.' Let her be the woman whom the Lord has blessed, appointed for my master's son." Verse 45, but before I had finished speaking in my heart, there was Rebekah coming out with her pitcher on her shoulder, and she went down to the well and drew water. And I said to her, "Please let me drink." And she made haste and let her pitcher down from her shoulder, and she said, "Drink, and I will give your camels a drink also." So I drank, and she gave the camels a drink also. Then I asked her, and she said, "Whose daughter are you?" And she said, "The daughter of Bethuel Nahor's son, whom Milcah bore to him." So I put the nose ring on her nose and the bracelet on her wrist. Verse 48, and I bowed my head and worshiped the Lord and blessed the Lord God of my master Abraham, whom had led me in the way of truth to take the daughter of my master's brother for his son. Now if you will deal kindly and truly with my master, tell me, and if not, tell me that I may turn to the right hand or to the left. Then Laban and Bethuel answered and said, "The thing comes from the Lord. We cannot speak to you either bad or good. Here is Rebekah before you. Take her and go, and let her be your master's son's wife, as the Lord had spoken." So kung makikita po natin, another characteristic po dito nung servant is number 12, he was an honest and truthful man. Bakit po? Kasi kung ano lang yung sinabi niya, ayun lang po yung katotohanan, di ba po? Sino si Abraham, sino si Sarah, sino si Isaac, and then yung naging kumbaga yung naging assignment po niya kay Abraham, ayun lang yung sinabi niya, di ba? Hindi po siya gumawa ng ano pang kwento. Hindi po siya gumawa ng, kumbaga parang nag-create ng sarili niyang script. Di ba? Meron na pong kumbaga parang sinabi niya lang kung ano yung totoo.
he became honest, 'di ba po, dun sa family ni Rebecca. And he was a truthful man. So let's go on po. Verse 52. And it came to pass when Abraham's servant heard this word that he worshipped the Lord, bowing himself to the earth. Kasi nga po, nung narinig po ni Laban to at ni Betuel, nung tatay ni Rebecca, 'di ba po? Binigay na po nila si Rebecca. Ayan po. So the servant worshiped the Lord and bow himself to the earth. Verse 53. Then the servant brought out jewelry of silver, jewelry of gold and clothing, and gave them to Rebekah. He also gave precious things to her brother and to her mother. And he and the men who were with him ate and drank and stayed all night. Then they arose in the morning, and he said, "Send me away to my master." Ayan po. Pagkatapos lang po niyan masabi lahat, tsaka lang po sila kumain, di ba po? At nagpahinga. Verse 55, but her brother and her mother said, "Let the young woman stay with us a few days, at least 10. After that, she may go." Ayan po. Another characteristic po nung servant na makikita po natin, worship was his lifestyle. Di ba po? Bakit? Kasi po, yun nga, every time na makita niya po na may success dun sa ginagawa niya. Ano pong ginagawa niya? He worshiped the Lord, di ba po? He bowed himself and worshiped the Lord. Kaya po, dahil po maaring nakikita niya si Abraham, di ba po? Abraham was a worshipful, lifestyle din po ni Abraham yung pag-worship kay God, di ba? Yung nag-build siya ng altar, at yun nga po. And sabi nga po, maaring na-adapt po yun nung servant. Kaya po, every time na he worshiped the Lord. Ayan. And number 14 po, he was focused with his task or assignment. Bakit po, di ba? Kasi kung makikita po natin dito, ayan, kumbaga, hindi po siya na-distract agad dun sa pagkain, di ba po, na inihain sa kanya. Kaya ano po sabi niya, di ba? Sasabihin niya po muna yung yung pake niya bago po sila kumain. Kumbaga, nakafocus talaga siya dun sa task, sa assignment niya. So, let's go on po. Verse 56. And he said to them, dahil nga po sabi nung mother ni Rebecca at nung kapatid niya, magstay muna sa kanila si Rebecca kahit daw po at least 10 days, di ba? Ito po yung sagot nung servant. And he said to them, "Do not hinder me, since the Lord has prospered my way. Send me away so that I may go to my master." So they said, "We will call the young woman and ask her personally." Then they called Rebecca and said to her, "Will you go with this man?" And she said, "I will go." So they sent away Rebecca, their sister, and her nurse, and Abraham's servant and his man. So another characteristic po nung servant po ni Abraham, number 15, he was determined to finish his task or assignment. He didn't allow anyone to hinder or stop him. Di ba po? Kumbaga, determinado po talaga siya na maiuwi si Rebecca sa bahay ng kanyang master na si Abraham para po madala kay Isaac. Kasi alam niya na po na prinasper na ni God yung yung journey niya, yung assignment niya na yon. At kaya po kahit na gusto pa pong pigilan nung mother ni Rebecca at ni Laban, yung kapatid ni Rebecca, na hindi po muna dalhin si Rebecca nung servant. Yun nga po, determined siya. Sabi niya po, di ba, na "Do not hinder me, since the Lord has prospered my way. Send me away that I may go to my master." Kumbaga, talaga pong hindi niya hinayaan na may mag-stop sa kanya to do his task or yung assignment niya. Ayan po. So, let's go on po sa verse 60. Ayan po, malapit-lapit na po tayo. Sabi po dito, And they blessed Rebecca and said to her, "Our sister, may you become the mother of thousands, of 10,000s." Ayan po, blines na nila si Rebecca.
and may your descendants possesses the gates of those who hate them. Then Rebekah and her maids arose, and they rode on the camels and followed the man. So the servant took Rebekah and departed. Now Isaac came from the way to Beer Lahai Roi, for he dwelt in the south. And Isaac went out to meditate in the field in the evening, and he lifted his eyes and looked, and there the camels were coming. So ayan po, parating na yung mga camels. Malapit na po sila. Then sa verse 64, then Rebekah lifted her eyes, and when she saw Isaac, she dismounted from her camel, and for she had said to the servant, "Who is this man walking in the field to meet us?" The servant said, "It is my master." So she took a veil and covered herself, and the servant told Isaac all things that he had done. Then Isaac brought her into his mother Sarah's tent, and she took Rebekah, and she became his wife. And she loved her. So Isaac was comforted after his mother's death. So purihin po ang Panginoon sa pagkakabasa ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ito pong buong chapter 24. So another characteristic po na makikita po natin dito, di ba po? He finished and fulfilled his promise to Abraham, his master. Kumbaga, tinapos po talaga nung servant yung promise niya, yung oath na ginawa niya, di ba po, kay Abraham. Nadala niya po si Rebekah kay Isaac. So, ano po ba yung mga matututunan natin or yung pwede nating makuha sa buhay ng servant na to? Yun nga po yung servant po ni Abraham. So, meron po akong 16 na inilagay dito. First po is be loyal. Ayan po. Whether we are, ano man yung ginagawa natin, housewife ka man, nagtatrabaho ka man sa isang kumpanya, church worker ka man, janitor ka man, tagalinis ka man ng upuan, pastor ka man, bishop ka man, ano man po, or presidente ka man, ano man po yung ginagawa natin, let's be loyal po. First, kung sino po yung nakakasakop sa atin, and next po, and most na dapat pong maging loyal tayo sa atin pong Diyos. Amen po ba yung relationship natin sa Kanya? Next po is be trustworthy. Di ba po, katulad po ng servant na to, pinagkatiwalaan siya ni Abraham. Sabi nga po, hindi po tayo, sabi nga, ang mga napagkakatiwalaan po sa maliit na bagay, napapagkatiwalaan po sa malaki. Di ba? Katulad po yung story doon po sa Matthew, di ba po yung 3 binigyan ng talents na sabi nga po, yung mga napagkatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan sa malaki. Pero yung mga hindi po napagkatiwalaan, kukunin pa kung ano yung meron sa kanila. And number 3 po, be responsible. Sabi nga po, we have to be responsible sa lahat po ng mga binibigay po sa atin na mga task or assignment. Let's do our best for it. Na yun nga po, kumbaga yung gawin po natin kung ano yung binibigay sa atin na responsibilidad. And number 4 po, be courageous or risk-taker. Kasi bakit po? Kasi minsan may mga assignment or may mga task po na ibibigay sa atin na sabi nga po, first time natin siyang gagawin, di ba? Pag po wala tayong courage or hindi tayo risk-taker, pwede po nating ayawan yung mga bagay na yun. Pero po pag courageous tayo, pag po risk-taker tayo, kahit na bago pa yan sa paningin natin, we can get those assignments or those tasks. So, I really appreciate po at talaga pong nabless po ko sa buhay po ng multimedia team natin, ng live streaming team po natin. Alam niyo po ba, none of them really yung merong, kumbaga talagang kaalaman before nung pong mag-start tayo ng live streaming. Most of them ay, although yung iba po, IT, yung iba, merong mga, kumbaga parang alam nila yung about sa mga, tagpo dito, kung ano yung mga paggamit ng laptop, ng computer, pero po, sa pag-handle ng live streaming, talagang at first po, wala talaga silang ka-idea kung paano siya gagawin. Pero, yun nga po, because they accepted the challenge,
kumbaga naging risk taker sila. Praise God po dahil patuloy na napapaayos at napapaganda po yung live streaming natin. So, praise God po sa buhay ng mga kapatid nating ito. Truly, your faithfulness to the Lord, you will be rewarded. So, next po is number 6, ask, not complain. Katulad po ng servant na yon, nagtanong po siya. Let's use the power of question, not the power of complaining. So bilang mga servant po ng Panginoon, kumbaga, we can ask, pero wag po nating hayaan na makita natin yung sarili natin na nagko-complain na tayo. 'Di ba sa military nga po, ano po yung ano nila, or yun nga po yun sa mga police, 'di ba po, parang meron silang kumbaga yung kasabihan na obey first before you complain. Tayo naman po, we can ask. Pwede po tayo magtanong kung may hindi po tayo naiintindihan, we can ask. Pero wag lang po nating wag lang po nating hayaan na makita yung sarili natin na nagko-complain na po tayo, nagmurmur na tayo. Kumbaga kung ano-ano na yung lumalabas sa bibig natin na hindi magaganda. Amen po? So, another po, number 7, embrace and do your best to your assignment or assignments. Ayan po. So, whatever the assignment na ibigay po sa atin, tanggapin po natin kasi sabi nga po, dun po sa mga uncomfortable places where we are in, or yung parang kumbaga sa tingin po natin hindi natin siya alam at first, sabi nga po, 'di ba, if we will trust in the Lord with all our hearts and lean not on our own understanding, in all our ways acknowledge Him and He shall direct our path. Tutulungan po tayo ng Diyos. He will give us the wisdom, He will give us the knowledge na kailangan po natin. Amen po. And yun nga po, let's always do our best for the Lord. Amen po. And number 8, acknowledge God at all times. Ayan po, kumbaga yung katulad po ng servant na to, acknowledge God. Ganon din po tayo. Whether we are in the good times or bad times of our lives, alam man po natin yung ginagawa natin or hindi. Naalala ko lang po si Brother Will, si Wilfredo Remolador. Sobrang nabibless din po ako sa buhay niya kasi pag po may bagay siya na, pag nag-share nga po siya na yun nga, may bagay siyang hindi alam, hingi niya po yung guidance ng Holy Spirit, tas siya daw po mismo, na-amaze siya sa sarili niya na nagawa niya yung bagay na yun. Kasi tinulungan siya ng Holy Spirit. Di ba po, ganun din po tayo. When we always acknowledge God into our lives, He's there to guide us, to lead us. Amen po. Siya yung magbibigay sa atin ng wisdom kung ano yung mga gagawin po natin. And number 9, stand firm. Don't get easily persuaded by good things. Ayan po. Kumbaga, mag-stand po tayo. Katulad nung ano na yun, ng servant na yun, di ba? Hindi po siya agad na persuade na dahil pinainom lang siya ng tubig, pinainom lang ng tubig ni Rebecca, yung mga camels, hindi po siya nag-stop dun eh. Hinintay niyang matapos talaga. Ibig sabihin, ganun din po sa mga buhay natin, especially po sa mga leaders. Hindi po dahil nakita natin na magaling siyang kumanta, sige, sabak na, pakantahin na, marunong tumugtog or marunong sa ganitong bagay, nakita po natin yung potential. Huwag po natin kumbaga basta isabak na hindi dumadaan po sa process ng training. Kasi sabi nga po, ano yung kagalingan ng isang tao kung hindi naman po, yung term nga po ni Pastor Don Campo, hindi naman napihit ang puso, di ba? Hindi naman kumbaga natama ang puso. Baliwala po yung kagalingan kung tagilid naman po ang attitude, tagilid naman po ang puso, di ba? Kaya nga po, napaka-importante po na lahat tayo, every one of us, kumbaga, wala pa naman po talagang perfect. Kaya po, yun nga po, let's continue to, stand firm. Number 10 po, let's be patient. Ayan. Number 11 po, worship God in all our success and give all the credits that is due to God. Kumbaga, wag po nating angkinin ang na tayo yung marunong, tayo yung magaling, tayo yung nagbigay. No. Everything comes from God at we have to give all the glory to God. Amen po? And number 12, be honest and truthful. Ayan po, napaka-importante po yung honesty. Kasi sabi nga po, we reflect kung sino yung especially po sa mga, kumbaga, katulad nga po ng servant na yun, di ba? Yung totoo lang yung sinabi niya, kung ano lang talaga yung
pakay niya. Wala siyang ibang kwento, wala siyang, kumbaga, ginawang kung ano-ano pang mga salita. He became honest and truthful. Ganon din po ang bawat isa sa atin. Ayan po, number 13, let worship becomes our lifestyle. Ayan po, maging lifestyle po natin yung pagpupuri sa Diyos. Ano man po yung sitwasyon ng buhay natin. Number 14, be focused. Yun nga po, focus po tayo kung ano assignment natin, kung ano yung pinagkatiwala po ng Diyos sa atin. Number 15, be determined. Na katulad nga po yung sabi ni Paul, di ba, na matapos din po natin yung race natin katulad niya. And number 16, be a finisher and not a quitter. Kaya nga po yung team natin ngayon, do not stop, do not quit, move forward. Kung ano man po yung mga pinagdadaanan natin, daanan lang natin, wag po nating tambayan. Let's finish the race na ibinigay po ng Diyos sa atin. And ito po, gusto ko lang pong i-share, ano yung mga characteristic po ni God in this passage? One, He is an answering God. Amen po. Number 2, He doesn't discriminate whether yung servant ka man or ikaw yung master, God answers or God hears His people. Number 3, He honors the faith of those who trust in Him. So, yung talaga pong pananampalataya ang tinitignan po ng Diyos sa puso natin. Number 4, He leads, He guides, and gives success to His people. Katulad po nung nangyari sa servant po, di ba? And number 5, He is a faithful God. Minsan nga po, na-post ko po sa Facebook, bigla pong pumasok sa puso ko yung salita na, kung tapat ka sa Diyos, mas tapat ang Diyos sa buhay mo. Amen po ba? And ito po yung pinaka-conclusion po natin. Being a faithful and good servant requires selflessness, total submission, and surrender to the master. Ibig sabihin, talaga pong yung selflessness. Kasi sabi nga po, hindi madaling maging servant. Kaya nga sabi po dito, servanthood is not convenient. Kasi po, di ba, you don't have your own will, yung free will mo, nilelet down mo yun. Kumbaga, you listen, you obey the master. But, ito po, servanthood is rewarding. Hindi ka man po makatanggap ng reward dito sa mundong ito. But if we are doing everything for the Lord, yung reward po natin is waiting in eternity. Naalala ko lang po, di ba? Sino po ba yung chef na, yung kilalang chef, nakalimutan ko lang po yung pangalan niya, na chef po siya sa ibang bansa na royalty po yata yung pinag-aanuhan niya doon, yung mga pinaglulutuan niya. And then yun nga po, di ba, because of his faithfulness, talagang binibigay niya yung best niya, naging loyal siya, hindi siya kung saan pumupunta ng mga kumbaga lugar para maghanap ng iba-ibang trabaho. Kumbaga nagstay po siya doon. Di ba po, inawardan siya, nirewardan siya nung umuwi na po siya dito. Kumbaga parang na-receive niya po yung reward niya. And as of now po, di ba, alam ko po may school siya ng culinary. Kumbaga blessing na po siya sa iba. Kasi siya po mismo pinagpala po ng husto ng Diyos. So ganun din po sa bawat isa sa atin. Let's continue to become a faithful, good servant. Dahil po, sabi nga, pag lahat pong ito ginagawa natin sa Panginoon, He sees everything, He knows everything, at sabi nga po, He will come back again na dala-dala yung reward for those who are faithful and loyal to our God. So, purihin po ang Panginoon sa umaga pong ito. Salamat po sa pagsama niyo sa akin sa mga oras pong ito, and let's pray and let's thank the Lord na patuloy po through, sabi nga, it's not by our own might, it's not by our own power, but by the Holy Spirit who is with us. Hindi man po natin siya magawa lahat agad-agad, but yun nga po, yung nakita po natin na kung paano yung servant na to, let's ask God to help us to become like this servant. At sabi nga po, the best model po natin is our Lord Jesus Christ, di ba? Sabi niya po, He came not to serve, but to serve, di ba po? So sa umaga pong ito, I invite everyone, let's bow down our heads, let's close our eyes, and let's thank the Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Father God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Sa umaga pong ito, salamat, O God, na
Sa buhay po ng servant ni Abraham na to, may mga tinuro ka po sa amin, may mga pinakita ka po sa amin. At alam po namin, O God, na hindi aksidente na naisulat ang chapter po na ito, O God. But you want us, O God, to see something sa servant po ni Abraham na to. Father, we pray kung paano po nyo pinagtagumpay, O God, ang servant na ito in his journey, O God. Lord, ganun din po sa buhay ng bawat isa sa amin. Whatever journey that we are walking, that we are facing, O God, Lord, thank you, O God, for you are the God who gives success, O God, for those who truly put their trust, hope, O God, unto you, O God. Lord, makita mo ang puso ng bawat isa sa amin na Lord, patuloy na nandun ang pagpapakumbaba, ang Lord, ang pagsusumamo sa iyo, ang paghingi ng guidance mo, God, in every step of our way, O God. At Lord, salamat sa mga kapatid, magulang ko sa umagang ito na nakiisa sa akin, O God. Lord, pagpalain niyo po sila saan man sila naroroon. Ang iyong presensya ang patuloy na mag-aliw at sumama sa kanila, O God. Lord, ang pagpapala mo, ang patuloy na maranasan ng bawat isa sa amin. Salamat po, O Diyos, na patuloy ang hunger and thirst, O God, to know you more for your word, O God. Lord, ay patuloy na mag-alab sa puso ng bawat isa sa amin, O God. At alam ko po na sa umagang ito, ikaw ang patuloy na mangungusap sa puso ng bawat isa, O God. Lord, we entrust in you, O God, this, Lord, ang nalalabing oras ngayong maghapong ito, O God, and even this whole week, O God, help us, lead us, and guide us. Father, we thank you. We continue to honor you and bless you. To you alone be all the glory and the praise. In Jesus' name, amen and amen. So, muli po, salamat sa bawat isa sa umaga pong ito. At mamaya pong gabi, don't forget, our Thanksgiving night. Samahan niyo po kami. Let's continue to praise, worship, and honor our God for He deserves all of it. So, purihin po ang Panginoon ngayong umaga pong ito. God bless po sa bawat isa. To God be all the glory.